Hi everyone! We're here at M&D Gluta Spa with my co-owner. Hi babe! Nakalive yan, babe? Hindi, ano niya, vlog niya. Nakiki-vlog lang ako. Pero ko na camera. So nandito tayo ngayon mga idol sa MND Medical Spa sa Bocaue Bulacan at inaayos na yung karayong itutusok sa braso para sa gluta session, diba tawag ko? Yung magkakabit mismo sa atin ay yung may-ari o CEO ng MND Medical Spa siya at model na si Miss Mhean. So ayun, may plano siya raw ay isang phlebotomist din, magaling sa mga pagtutusok ng mga karayom sa balat ng tao. Huwag yung ano. Huwag yun. Masakit. Doon kami. Ayan. Nilalagay na yung strap. Matigas na talaga siya. So, matigas daw yung kaliwa. Kaya hindi pa sa kanan. Imigyan ng alcohol. Ano bang tawag sa mga nagagawin? Nurse? Len? Len? So, wala tayong alam sa mga ganyan kasi first time natin magpa-gluta session. Para sa mga gusto magpaganda, magpaputi, kuminis ang kanilang mga balat, punta lang kayo dyan sa Bocaue Bulacan. Sobrang ganda ng place nila. Ano kung nurse tawag siya? So ayan na at naitusok na. Wala man lang tayo naramdaman at sobrang galing na naitusok na malaki. First time. Hindi ka naman nahihilo. Hindi na. Hindi mo dalo, hindi natin. Ito naramdaman. Ayos. Thanks. Thank you. Ayun na, nakakabit Kung niya. gagalaw, baka makalimutan mo, gano'n mo, papasok yung... Tawag dito, gluta drip. Ha? Gluta drip. Oo. I-vlog mo, ha? Gagawin ka na din pala ngayon.
Nakaka-views ka. Mag-content ka. Ay, ikaw. I-promote mo yung Kasi, abutin. hi everyone. We're here at M&D Glutas Spa with my co-owner. Hi, babe. Nakalive yan, Beb? Hindi, ano niya, vlog niya. Nakiki-vlog lang ako. Pero ko na camera. Hey guys, follow me on Facebook, Aya Flores, and subscribe also to my channel on YouTube, Aya Flores. Ano yung masasabi mo, babe, sa ginagawa sa'yo? Ang sarap. Sarap pakiramdam. Parang ka namang minamassage. Massage lang. Ano siya? Masakit maganda ba? siya. Masakit? Hindi naman. Hindi siya masakit. Masakit yung konting okay lang yung ano. May mararamdaman kapag inject. Pero after no, pag napasok na sa loob. Ayun na. Okay din. Ano na? Masaya na. Ikaw, ano naman masasabi mo? Wala akong naramdaman na nakapasok na pala yung karayo. Sobrang galing ng phlebotomist. Ay, ngayon, anong nararamdaman mo? Sarap. Sarap. Relax. Relax. Pati yung ambient ng place. Okay na? Ikaw, loko, ikaw. Sorry. Di ba may channel ka rin mo? Sana. Pipicturean ko kayong dalawa. So, ayun, naging photographer pa. Nakakamera na ba to? Hindi pa. Nakapatay yata eh. Ay! Nakakamera na to, no? Yung flash na ako. Paano siya i-on? Basta. Yan. Yung knob. So, ayun, natapos na, abos na. Mainit talaga. Mainitin ka pala. Ilang minutes yun? Matapos. Hindi ko alam. Wala no, halos. Mabilis na. Oo, mabilis lang. Huhugutin nila yung karayom. Pukututin na. Hindi, baka. Basta maagas ang dugon. Hindi ka naman nahihilo. Nakakaiba. Minsan, pagka hindi ka kumakain, or kulang sa water, hydrated. Or try it. Tapos na kami. Yan, inuubos na yung natira. Nebulizer ba yun? O hanggang 5 lang siya, tita. Ayun na, nahugot na.